Follow me? So several follow me videos ito within one day. Sa NAIA 1 terminal po ito. Please wait here. Boss, Sige lang, lagay dyan. Wala pa kayo madami. Wala talaga eh. Okay lang ito. Maganda yan. Oo. Sabihin mo pare, huwag sila tumingin sa cellphone na yung mga... Kaya kahapon, naglagay ng cellphone. Sabi ko wag kasi mapahamak rin kami. Mas maganda na i-refer nyo naman sa amin dito. Kami na maglalaro. Mas safe sa ating lahat. Paki-follow sa mga control nyo. Yes, boss. Tatlo kami doon eh, sa counter. Sa lahat, Kasi admin... Ay, okay na to, ma'am. Sige po. lahat ng counter sa gano'n. Yes, boss. Oo, syempre kasi... Bato mo na lang ito. Alanganin. Bato mo lang. Yes, boss. Thank you, ah. Yung babaeng nakaupo sa mesa, translator siya. Follow me. You're here. Please wait. Kaso ano? Boss, talaga? Huang Baojin kasama. Kasama to? Oo. Meron pa? Isa ko. Ah, isa-isa. O sige, dala-dalawa para mabilis. Ah, Si... May sumisili pa ba ng cellphone doon? wala. Siyempre, ano eh. Good. Si... Daga. Kasama rito. O yan, para... Akin yan eh, di ba? Sakto sa iyo. Para at least two at a time. Ayos, Okay. Next is huwag daw magtitingin ng cellphone, sabi ni Chase. Kasi, ano, delicate. Shit. Isa lang, boss. Check ko na lang para bago ko umihi. Ano ba to? Para ano? Chen Shenghu. Kasama? Yes, sir. Sige, boss. Thank you. Okay. Chen Shenghu.